pwede masend na rin to. Thank you! Thank you, Mama! Thank you! Congrats to us! Hi, Kabisha! It's me! DJ Rakitera of Love Radio Manila. And today, may magaganap na pinaka-espesyal na pangyayari sa buhay ko. Ikakasal na ako. That's what she said! De, charot lang, Widarot. Feeling ikakasal lang yan. Pero, eto talaga yun. Ngayong araw na ito, of course, book signing natin sa Market. Yes! At alas 4 nga yan. Magaganap. Time check. 12 o'clock pa lang. 12 o'clock pa lang. So, ngayon, mag-aayos muna ako, mag-freshen up muna ako kahit ano tayo, kahit mukha naman tayong fresh ngayon, pero maliligo pa rin ako kasi hindi pa ako naliligo. And medyo baskil-baskil pa ako ngayon. So, let's fight this with freshening up through a shower. Finally! Matutuloy na talaga ang Rocky Secret Files book signing. Alam nyo ba? Ito bigyan ko lang kayo ng idea about Rocky Secret Files na book. Pinitch ko lang yung concept na ito sa CNE Publishing. Shoutout nga pala kay Sir Bien Avelino Jr. na siyang kakilala ko / friend ko at naka-work ko with CNE dahil nag-host ako sa kanila. Tapos, ayun na, they really like the idea of me having a book. Planning of Rocky Secret Files book signing. Actually, okay na sa akin na nagkaroon ako ng book signing sa Manila International Book Fair. So, CNE Publishing, maraming salamat for making that possible. Kaya lang, sabi, parang mas maganda kung meron talagang book signing sa mall. Ang ganda ng mall. Malamig, malinis. Eto na! Huwag na natin patagalin. Mga nagmamahal sa Secret Files, please welcome our dearest Pasta Princess! Rocky Tera! Isa yun sa mga pangarap ko na magkaroon talaga ako ng book signing sa mall. Kasi feeling ko, parang yun talaga ganap ka na author pag may ganun. Tsaka na-inspire ako sa Tambalan. Kasi back in 2013, if I'm not mistaken, 10th year ng Tambalan. Tapos isa ako dun sa mga host bago akong DJ. Tapos nakita ko kung gaano karami yung tao na pumunta dun sa book signing ng Tambalan. And nakakatuwa lang ding isipin na, alam mo yun, parang a decade of their samahan, of their career as a tambalan or as a tandem. Tapos meron silang libro, tapos meron pa silang pa-thank you sa mga fans nila. So sabi ko, gusto ko rin yun, na magkaroon ako ng ganun. Hindi man Shucks, kinakabahan ako. Yung kaba ko, parang sa sobrang kaba ko, kahit naka-aircon dito, pinagpapawisan yung kilikili ko. I'm so glad that I'm able to do this because of the help of people katulad na lang ng TMG, MBC, yes, ang management ng Love Radio, also ng mga staff ng Love Radio, ng technician namin, ng Manila Broadcasting Company in general. Thank you so much for making this happen sa buhay ko.